Hello. Ayan guys, ayan mga kabaro, 5'9". Kasama natin ang matinik na butcher, pinakamagaling na butcher sa buong cruise ship. Ayan, shoutout naman dyan kabaro. Anong masabi mo sa mga aspirant na gusto mag-apply sa cruise ship? Try lang. Para sa future. Tatag-tatag ng loob. Ayan, Mabang presensya. ayan, panoorin nyo, makinig kayo, gusto mag-apply sa barko. Ano bang experience na kailangan gamitin para makapagbarko? Mostly kasi dati sa fast food lang. Fast food lang nag-start. Tapos Ayan. nag-casual restaurant. And then nag-try ako mag-hotel. Nakapag-hotel ako. Tapos ang bilis ko lang natanggap dito. Ayan, so sa mga dokumento, step by step lang. Step by step. Ipon lang ng ipon para makabuo ng dokumento. Nag-work ako ng panggabi ako. Tapos sa umaga nag-training ako. The same time training. Puyatan, taste lang. Ayan. Ayan, sipag-tiyaga lang talaga para magtagumpay. Ayan, gusto mag-apply. Try So, kayo. anong message mo sa gusto mag-apply na wala pang dokumento? Mas maganda kung meron ka na yung basic natin, di ba? Yung Siemens book. Oh, Meron ka na, basic training. lamang ka na dun sa mga nag-a-apply na iba. Yung meron ka ng, yung ang tawag na yung basic training natin. Basic training sa mga crowd crisis. Security awareness, yan yung unang kinukuha, di ba? Nung nakakuha na ako nun, nag-apply ako sa Carnival Cruise Line. Ang bilis ko natanggap, Carnival Cruise Line. And then, after Carnival Cruise Line, ako, Royal Caribbean. And then, nandito na ako ngayon sa Viking. Ayan, galing sa Royal. Galing sa Royal, ngayon inarbo ko na dito sa Viking, mga kabaro. Yan, nakapag-cargo rin ako ng 1 year. Yan, nag-cargo, yan, sir. Nung pandemic. Ayan, marami na siyang pinagdaanan, cargo, royal, tapos ngayon sa Viking. Yan, malupit, matinik sa cruise ship. Pinakamagaling kumiwa ng karne. Ayan si Sir. Dati siyang follower ni Renel Banda, pero ngayon lumipat na sa akin. Security guard naman sa cruise ship. Renel Banda, nakatrabaho ko siya sa Ayan, sa Renel Royal Banda. Caribbean. Sa Royal Caribbean. Okay, shoutout mo si Renel Banda. Shoutout kay Papa Renel Banda. Ang dami niya rin natutulungan. Sana lagi siyang healthy. Like sa'yo, healthy ka rin lagi para marami tayong matulungan. Yeah, marami tayong matulungan sa gustong mag-apply. Basta i-follow lang at saka i-like nyo yung channel natin. Di ba mga kabaro? Tapos dasal kay Lord. Number 1, God first. Yan, sa gusto mag-apply, nakinig kayo sa message ni Sir. Sa mga aspirant, huwag bibitaw hanggat di nagtagumpay, di ba? Go, tara G! Yan, tara G. Ayan, sa gusto mag-apply na kayo ha. Alright. Ayan. Kita tayo dito. Sa cruise ship, ayan, kita tayo sa cruise ship. Ayan, sa gusto mag-apply. Ayan, yung special message ni Sir. Sipag at tiyaga lang. Ipagkatyaga, dasal kay Lord. Dasal ka Lord. Huwag mawala ng pag-asa. Wala ng pag-asa. Hanggat may dagat, may barkong lalabas. Correct. Ayan. Sir, thank you sir ha, sa amazing interview. Follow nyo guys. Follow nyo. Alright. Alright. Let's get it on.